Programang ingka pakangigan kadagiti nagtutuma pakasalitaan ti biag kinayat. Akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan ngagbalil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo ti biag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat, di kalman laeng ang pakasalitaan ni Arman, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong naming taing kadeng ko apadasak manen ti agayat. Namin duhak ngaminen nga nagsagabag gapo kini ayat. Inayat ko ida itinapudno MJ imuna manong nemi nakiasawa ti sabali. Wohin, kadyamat may kadwa malaksid kanya kadadabay sabali nga lalaki ti biyag na. Saan nga map-map na? Pinagrapit na kami nga duwa. Diyak kumakayat idin, manong nemi, ti agayat, gaming kadeng ko padasik pa'y para ti may katlo agundaway. Huwain. Kaya tinaramid ko tapno alistuak amang lipat. Double M, manong nemi. Double M. Mangged, kad manglipat. Tapno ni kasta, kad alisto ko na. Napanak nagtrabaho di Saudi Arabia. Kas may isang company driver dito yak Saudi, may sak kadigiti mawawagan ti OFW manong nemi. Kaya di may isang aldaw manong nemi, day off ko, awon maubra. Kaya taksasalita kami ang kininatan nga katrabahoan. Kaya na istoryak kang kuha na manong nemi, ti di kalman laing nga pakasalita ako nak namin doa akon ko nak, di akon kaya. Kastala ti biag kinayat ako nada Arman kabayan. Ay saan ka mo po ka tinamnawa? Duwa ti kang runahan nga panggap ko rito Saudi natan. Kabayan. Mangged kan manglipat. Oh, kat nakalipat ka nga ro din. Kapag sinay ka. Diyan ka mo eh. Kasapulan ti textmate kada coolmate Arman kabayan. Kaya makigayam kay ti Facebook. Ano serbi na nga da Facebook? Nagrigat idi awang pa Facebook. Nagrigat pa iti komunikasyon idi. Di ba? Voice tape, taramadam kada surat. No tumawag ka, long distance, nangina. Ida, adan Facebook. So, ang problema. Makigayam ka, makitextmate ka, makicallmate ka. Ada ka di may recommender mo? Nabiyalang nga, ada ka sa salita no awan ti trabaho. Pagin inaan, anana? Pagin inaan, madilata. Pagin inanaan. Kuna ma, ha? Kaya kita talaga ti kasapulan, di kita kaskada tayo nga OFWs, di ba? Nagtatrabaho ti sa bali nga pagilyan. Agad no, rekomendasyon ka, kabayan, agad no, may karikam lagi, di kata kayo bayaw. Ha? Bayaw ko nam. I-recommender ko yung kada, di kapsat ko bayaw. Baring ano, ginusto kayo. Alaman bayaw. Baring no, agbayaw tantong agpeso. Kasta manun name iti panagam-amumi kini Grace. Nga kapsat ni Nathan. Inreto na ko nam. Inted na di cellphone number na, Facebook account na, dahil tamatanagat. Pero nagyan mi mata natin nagsasalita. Tinawagak manun name iti may isang rabi. Arman? Makadisturbo ka di, Grace? Samet? Nalpas ba tiyubra ako niti kasting oras? Kada kayo nga kini... Di kayo nga dita, Arman. Kumusta mat ni manong ko nga natan? Makitaw-tawag mo ta. Adamat callmates na. Kasta? Pakakita nga no ko ha. Pakikit-kitam no ko ha. Tikapsat ko, Arman. No problem, Grace. Katagop ami amin ditoy. Da kami kinibayaw ti kasisingadan. Bayaw ko nung kinimanong natan.
Ano may karkariyak ka nga, Grace? Hmm? Ang mga madusyak ti saan nga may karkarikan ka, Arman? Abigid din nga saan? Kahit ko mga makita ti picture mo. Picture ka di laeng? Kensi ka mismo, ha? I-search mo tinagang ko iti Facebook, ha? Arman, Mary Grace Tabada. Oy, sulit ti. Di ba't itid mo ito nga Facebook account mo? Aman, di kan sabi nag-friend request. Baka sa bali di nag-friend request, ha? At langam ngamin sa jay. Dati naka-short, nga naka-sleeveless. Ha? Aman, isda dito picture ko. Ito account ko. Sige, sa pulak to man. Marie Grace Tabada. Kahit nakadi mo lagay yung di Facebook, why not? Gwapo ka siguro. Agaman na Grace. In-recommender na ka ni Manong ko natan eh. Sana ka nga damat nga rekomendar ti kapsat ko no paglukluk ko naktulaing kas bagarigan. When Manong Nemi kastante ng rugyan ti kinasinged mi kini Grace, Manong Nemi. Buwan, salita kang pala di cellphone, inikuan, Manong Nemi, sinapol ko di Mary Grace Tabada. Di naka-short ka no, naka-sleeveless. Kit iso. Wow na wow. Orelak ng sa kawisyo Manong Nemi di makita. Kit nakunak kininatan. Bayaw. Wow, nagpintas ni ading mo tiladawan na ti Facebook, bayaw. Agbagay kay bayaw, gwapo kamit. Saksama ti saan nga may karibayaw. Isladyak mamati nga awan tinubyo na. Iti agdama kit awan, dahil ti kunana. Ken mamati ak mo ta. Awan ti limlimod kanyak ti kapsat ko bayaw. Nagbiyak di kiti mata na, oh. Nagrumpi di kiti bibig na bayaw. Nagmayat ti sukog ti barokong na, bayaw. Nagmayat ti sukog ti pamagina. Perfect, bayaw. Amangan met no maalilaw ka lain, no pityo, ti makikita, bayaw. Kasla kahit kung nagawid eh. Napay, kan mapangko pa siya rin, kan ikasara ko ni bayaw. Ay, ikasara ko ti kamsat mo. Kaya di mo pwede bagat pa nagayat mo bayaw. Kaya hindi nakapay sinong batan. Gamay sa panag ko ng bayaw. Kaya't nakata. Ti issue dito bayaw. Kahit no amom ka din nga naimbag ti kapsat ko. Ha? Umunayin ka dyan nga mamok tinagan na. Nga awang pa iti asawa na. Kaya awang pa itatagdamang nga nubya na. Nubyo ko na. Nubyo na. Taapay, naluko ka diti kapsat mo? Ada ka di ba ti kengkwana? Dabangsit ka diti sangaw na bayaw? Dabangsit ka diti kilikili na? Amot na bayaw. Nabanglaw, nabintaas. Anglit na si Kawas. Kaya kami nga kastat sa om. No, amamok ka na yung bagisuna. Ikaw na. Abeda ka din ng lidam nga napalabas na. Bayaw, isungatan ti kasi singpetan nga babae dito lubong ti kapsat ko. Iti panag ko na. Moment lagayam. Ngem ko ha. Nasingpet. Kaya, ano problema ka? Nabintasan mo, singpet. Ngem gapot ti kinsingpet na. Kit ko ha. Kuha niya. Si Kamet bayaw, kuha ka lang ako ha. Intunokon, makuha ka. Kuha. Ano ti kuha? Ado na kiti nang luko ken kuha na. Ano siyak bayaw? Kadyak to pulos sa lukwen suna. Kurka. Etek tuta. Kuha. Ano nga kuha? Nga ado ti nang luko ken kuha na? Ay mo siyak bayaw, kadyak to puros lokwen ti kapsat mo. Mariknak ni patpatig ko ni Grace. Ket no kayat nak ni Grace bayaw. Agawid akto ni Pilipinas. Ikasar ko ni Grace. Matuloy no kanti pa nagbayaw ta. Bayaw.
Manong nemi kadigdi si masarunon nga gundaway ingkalikagum kon nga video call kami. Wain, tapno di kasi takit makitak ang mamimpinssan ti bakabuklan ni Grace. Anya ti amok manong, baka hayat nantong ipakita kaniyak, di barukong na. Wow! Una ipakita nantong kanyak ti bakabuklang di legs na. Anya ti amok manong, baka hayat na ti agbold. Nga ikatan na ti arwatan na. Kabayatan na video call kami. Anya ti amok, baka no, ipasto na di kamera na, di cellphone na. Kahit nakaid na isuna nga, awan arwatan na. Opo! Nagmayad ka din, manong. Kasto iti liwliwa, manong name, iti adda iti abroad, da kam nga OFW. No, adda na iti mayat nga maki-video call. Nga kaya damat nga ipakita ti amo. Nag-video call kam nga rod, manong name, ididamo kit nakabaybayag na resiben. Siguro, at plus star pa ilaing mita. Siya agad nakasyorta ka nakasando. Kadigdikos ko manong. Nakaahitak. Huwag, makita ti kinamatsyo. So na nakabaybayan sa tang marisim. Ngayon dirinisib nan manong. Si kakadi na talaga na ita Grace? Siya. Pagkasala di ka mamati. Nag-video call talaing kanyak. Nag-video call kalaing kanyak. Kat makikita na kon. Abi kasla dangan di ka mamati tilangak, Arman. Nagpintas ka, itiladawan. Ngayon napinpindas ka manen, itikas tangalangam. Nangruna kat naka-sleeveless ka. Naka-shortak pa kahit mo kitaan, makita ti short ko, nga naka-shortak. Dito ilapay lang atot makitkitang. Di mo pa nakita ti baba. Alaman. Nakashort ka nga talaga. Alaman, please. Mabit lang nagplastarak. Tapno makita na kanimbang. O daita. Wow. I love you, Grace. Nakita mo lang na kita legs ko. I love you ko nung manan kanyak. Grace, dandani ako nagbakasyon. Indo nagbakasyon na. May kanto ni Kasal. Nagpanunod ka na yung bagarman. Kaya dinakpay una am mo. Ang mga na di mo doon ammo ti ibaga na kita. Di mo doon ammo nga ibaga na kita. Ito naman amuna ka na yung bag. Ada ka di palalas ka ng ibagam kanyak, may papamkayan ka? Nagpintas ka ni? Opo, mawaling ka di. Nga niya, ikatam tamadong. Bastos ka, ba't kaya titigas na? Ikatam pa short mo. Ha? Nga natin, nakabra ka, nakapanti ka lang. Ayan. Gamo ka dita, saan ko ba't inikat ko, ha? Gura, ipakitak ba't kang katibagi ikadak ti sandok, ipakitak ti kinamatsuk kang ka. No, kaya mo, siyak ti mo nang agbrief. Ha? Siyak ti mo nang ipakitak nga nakabriefak lang. Makita mo kasanot dusol na. Bastos ka nga talaga, Arman, ha? Tsaka ito kastawain. Man, kahit mo makita nga nadusol, uno, ipakita ka mismo kang kakait mo. Tsaka yan, kagura ka. Basta agawid akton kado may kay Kasal. Huy sa mo ko nenti kasta kabutan tinakbay unay mo Arman. Anong nemi para kanya kitawanin tinasken pa nga maamuwak ni Grace. When umanayan dagiti na amuwak ken kuana. Kahit masiguradok manong naming agayatak manin itinapudno. Kalpasan nga imuna nga nagayatak, kahit nag-aasawat sa bali. May kaduang inayat ko, pinagrapit na kami met sa namap-mapnit. Sa iti may katlo nga babae, tibiyag ko manong naming ni Grace, talagang ipatpatag ko. Kahit patsyak met manong naming ipatpatag na. Tanong saan ako mga ipatpatag, patsyam nga ron makibidyo ko lakas jay.
One. Kaya nagparparik na kanyak ani Grace, nagbalinan nga kagasat ko manong. Nagkarelasyon kami nga rod, manong Nemi, kat siragsakak nga nang ipadamag kada, nanang ko, kentikabsat ko, nga pinanawak ijela Union nga lugar mi. Kasi tila minsan, manong Nemi, one. Tinawagak ida, ijela Union, kasawaday ti panang pukpukaw ni Gigi nga ading ko kininanang, gabutan ni Gigi nga rin tinakaigam ti cellphone. Nanang! Darsen nyo ni Manong Arman! Isot na datilid niya, Nanang! Ay, tinawagam gamit ni Manong mo. Isot itimawag. Kaya ata ka nun napintas kay padamag na ka. Mangmangig na ta. Wala, kasali tayo Hello? Hello? Hello, Arman anak ko. Kumusta kayo, Nanang? Kasi dati, Nanang mulat ta. Ay, po. Ay ko nagkapon nyo, yapin nga pagpukawan na kayo ni Gigi. Kaya anak man na ki Marites. Nanang met. Marites kayo sabat nga nagpeso di mo ka di amo nga Marites dagang ko, dahil patamon. Nanang met. Nagkapon nyo ya. Napaka nakarot na ki Marites. Kaya na nakarotilites. Iya po. Amo mo ka din ni Maria. Maria pagpadaya. Di Maria nga asawa ni Inso. Sabi niya, Maria asawa. Ay, susapo. Ay, naganakin. Kat oral na triplets. Ano ya? Sus, iso ka dito at latest dito lugar tayo. Uy, di makadagas anak ko. Di makadagas ko na triplets. Uy, may isang babae, ken dua ka lalaki. Di lalaki, di kita lalaki, negro. Di babae, napudaw, nga ulandis ti buok na. Ala ni Nanang, kasano ko ma? Katsamot nga negro ni Tata Inso. Huwag nga raw. Gabuta, amumatan nita puro, agad adola kita iya, Amerikano nita nga pamapan. Apay ni, ala, ni Nanang, jakayat ka na, bangag ka na kayo. At sa bali nga padamag ko, nga damat nasagap mo, nakimaritas kawet. Ni Nanang, gasgastaran nila tilod. Apay awang pre-call mo. Nanang nga talaga. Nalalala, kumusta ka nga rod? Gasto Kada kayo nga nang. Kaya naguro-orel at ati pa nagbakasyon mo anak. Kahit kumusta ka mo dito sa Saudi anak ko ha? Awang problema nang. Kinapod na, kahit inspirado ha. Adan nasarakas nga pudpud nung agbalin nga manugang yun anak. O niya? Manayin. Daman iba kami di nga manugang. Minsan kayo manangarto. May kaduwang manugang. Isus apo. Badi mait. Kahit dahil ito may katungaron. Kahit adaman ni Nobiang kasta. Adan nang. Kaniso talaga ti kagasat ko. Grace tinagan na. Adan dito Pilipinas. Dito Ilocos. Sigurado kan. Arman. Una nang. Kahit nasaya ata anak ko. Sabi ko mo saan kanton nga agsangit gabukin na yan. Ni man Gigi Nanang. Ni Gigi. Kasi kakano, galunggong. Nanang mo tabi galunggong ko na. Kaya Gigi nga ron. Sige nang siya kun manong. Ay, jabiling ko keng ka, naglagi pa. I-search mo tinagan ni Grace, ti Facebook, tagayumem. Iyam ti bagim keng kuana. Sige manong. Naglagay pag amin nga bili mo, kentong balik. Manong, yun adum to di pauwit mo. Taadan to igatangot sapatos ko. Basta lalaing mo te. Lalaing mo te. Batong palam ti biling ko kin ka. Nalalangar manong, tong balik. Kahit sabi ko mata talaga nga nasaraka mo ti babae nga na ikari para kin ka manong. Tapos saan kantong kagsang-sangit ka pa ti babae. Manong Nemi nagtultuloy nga inuray ko ti panakairing pas ti kontratak. Kahit umuno na malpas ti kontratak nga minanatan, kahit nangasawen umuno na nga gawid dita Pilipinas nga ti bayaw ko. Kahit nagtultuloy met Manong Nemi, hindi pa nag-video call mi kini Grace.
Napasama ken manong nga jay puon jay barukong na impakita nan. Sana binigla nga impakita nga dehol sana madlalingdan. Apo nagmayat manong. Nagpintas ti sukog ti barukong na. Dagiti mansanas na manong. Apo gawit akla ko man takaram ko mag dagiti nga mansanas mo. Ken binigla naman ng nemi iti ng lokais. Nakadunaig, nakatuwalya. Nakatuwalya iti baba, nakabra iti ngato. Iti ta binigla na nga, inik katituwalya. Oh! Nakabikini manong nga permi nga. Kaya siyak mat manong, impakitak mat na nga nakabripak, kaya nakadusdusol ko na, up-uputan naman ti batana, agin na dayumit na kita ramay na. Aging gama ng naming at dimtengen, iti talaga nito din nga pa nagbakasyon ko. At syempre, nagpakada ka, kinibayaw. No kasta bayaw, agbakasyon kan. Kat, mapan mangikasar di kapsat ko, ti kang runaan nga rantam. Buwan bayaw. Kaya oreta, agsubliak tumadlayang dito numalpas lagi dito kasarmi. Mayat ko mabayaw no, palubusan na kat bakasyon na pa na niya. Tao matandara ko mamadla ti kasaryo ay di kapsat ko. Kumaa, bayaw. Padasag ang imong pagarigan da saan na kapalubusan. Awa mo, baling ko. Yung sa nga bali bayaw. Umanay, napakaragsakak nung talagang ikasar mo to ti kapsat ko. Kahit pakaragsakak una yan, nung maikarika. Maikarika? Muna agkarika ko na kuma. Pakaragsakak lao na yan, no agkarika, ketong palim bayaw. Awan ti magdanagam mayaw, ikasar ko ti Grace, kadyak to puros baybayan. Ha? Kinasayat mo asta. Ragsak to akanayon ti paay ko kenkuana. Agragsak kami nga duwa, kining ading mo, bayaw. Manong nemi balbaleo nga kinasaritak dananang kini Gigi. Tadamanin sa bali manong nemi nga imbilin ko kadakuada. Binilin ko nga na imbag. Ananang, matong palio? Amo yung aramiden? Ay, alaw na nakawain. Matong palabi nga bilin mo. Iso terabidin mi. Agyaman nanang nakusta. Nemo mo Gigi kasaritak ni Gigi. Alam mabit nga ron. Isong sama tinapan na kimarites. Dati Gigi ito eh. Ay, galonggong ka daw. Anong matatakla dito yun? Alak, siga ka nung matikasalita ni Manong mo. Hello Manong. Gigi. Tisilad ko ha. Tisilad minto kini Grace. No, makaawit ka binita. Masapol nga nakasagana mo eh. Uy, Manong, no problem. Siyempre, mapamuntok ikasar sa Jai. Ijay, kanito yan daya? Jay Locos. Iawid mo ito iso na dito laon yun. Kaya nakasaganan ito sila diyo. O magdanagam. Inal daw Manong nga dalusak. Ni mapay. Ni ka di man ang Grace, ti mangsabat kang ka, ijay Manila. Kaya iawid mo ito nga dagos dito laon yun. Kahit mo sabatin na ka, ampay malpas ti kasaryo, iawid mo ito yan. Apay, nagreklamo ka? Ay, saan ano? Nung kasta iso nga talagat mangsabat kang ka, uwan, apay, madi nga ta? Madi ka di? Kaya't nagayam, di mayat. Kaya't kumusta mo kasta nga agchat kayo? Okay man diwa ng Grace Manong. Tila, jak malagip, no kwa nga, damagan kang kwa na, kat no niya? Kapin ano na dagiti ubing nga kadwa na kadagiti duwa nga picture da. Ay kadagiti adu nga picture da iti Facebook. Dagiti kadi nakita mo siguro na ya. Di ba? Inje profile na, inje wall na. Adu dagiti picture ng ubing. Dinamag mo kading kuana. Jak dinamag. Di mo agad kaanakan na ida.
Siguro, kaanakan na ida, anak ti kakabsat na. Isumot ti atap ko manaw. Isumot ti atap ko, kaanakan na dagijay. Ang mga nuputot ni Manong Natan nga gayim mo dita. Nga bayaw ti awag mo keng kuana. Umot pa ti asawa ni Natan na. Umot pa asawa na? Akit anak ka rin dagijay. Kaya siguro akit anak ti sa bali akabsat na. Siguro manong. Sige manong, awan ti pagdanagam. Aniyaman nga bilim mo kitong balim mi kadananang. Nakasagana kam to rito, indundumteng kayo kinimanang Grace. Sige nga rin. Okay, bye. Manong, di sarap bukuin. Uy, no problem. Isamput ko ang sarabong. At adungim ni nanang. Nakito order mong alahas. Napintas alahas din sa Saudi kahit. Nga road. So, ang pagdanagam, basta, adot sarabong. Oh, thank you, Manong Arman. Manong Nemi, idiada ako nito unang tereplano. Talagang magagaran ako, Manong. Saan ko lang nga mas tamakita, babae niti video call ni Grace, Manong. May gamak to na mismo tinakulap na. Maagkat to mismo dagiti lips na. Na rompi dagiti bibig na Manong. Sano umisam. No kapudpudo nga nakaururnos tingipan na. Kunanan ako nga ipabuya kanyak. Nakadaldaros unag. Nakadaldaros tingipan na. Kaslakang ka na napapaklining tingipan. Paunay nga tan. Tilmod ng amin nga katay na nakasasano lang. Sa tibarokong na, Manong Nemi. Sa makita kapiglat na. Pero nga sepak na tanga nalaing ka. Pati ultimo nga nagbabaitan na ramay ti saka na. Baka no, dila ka dilpatan Manong. Baka pati ka. Medyo nakadlaw pa yun. Kaabay ko Manong. Iti kita pada ka Pinoy. Ilocano ko ala. Juan. Ayaw mo kabayan. Jalaon yun. Jayak man Pangasinan. Panggalatok. Hangga pula. Ay. Nasladamom sa kadagbakasyon. Hamat, parang ngam ko agbakasyon na kami ti purpose ko mapan mga asawa. Ay kasta. Katsa ka. Ti mat purpose ko agad mga sarongkar kadagiti asawa. Ano? Kadagiti asawa mo. Man asawa. Talumat lagi dia. Inasawa mo amin da. Pare. Jello original at inasaking kasar ko. Ngem jedwa. Sinagkay sa akin dati anak. Napututak ka doon. Naggandan si ka. Dua nga lalaki may mesa nga bulan. Naghadala nga naggandan ti petsa. Kahit mo sawon, idada ka ti Saudi, iso panaganak dahon. Nasarukan nga makatawan da itan Tabi man. Kahit syempre, dua lamit lang ang taon ti kontrata. Kasta, nabatyak kita, ay di nagbakasyon na. Malaksin ki ni misis, napang ko sinarungkaran na gito agad na panakpak manumot putot mo ki ni misis? Dua. Sa digiti babae, dua nga lalaki. Lalaki da amin pare. Dua nga lalaki kinibagat ko. Sa dua asag-gasa nga lalaki na ito, dua nga kabit ko. Basta, kada dapat dua nga naksarungkaran. Nagayim ko idadak Saudi. Ito malpas ti mission ko kini misis. Inaktos pagsaranon nga sarungkaran na kiti dua. Sa kunto sarungkaran met na kiti dua nga nanubyak. Tasakbay nga subliak tumanin. Puto takida. Sapo. Nagloko ka matan pare. Kasta talaga tibiyag pare. Kasi ka nga putot mo. Awampay. Pututak tupay lang di asawak. Tubi. Kasta. Idadda kami niti airport Manong Nemi siyempre sumabat ni Grace. Kastori pa nang waras ko ti pa nagkita kaya. Indot ti Grace dito
Dumot ti napipintas, napipintas. Iso da itaw ni Grace. Iso lagi din. Umis-isam. Kaya iso nga talaga. Di isam na. Hi, Arman? Grace? Oh, Arman. Manong nemi, so mismo timunan nga imarakop kanya nagbanglo nga naglamuyot takyag mo. Opo, naimas mo ko naktinakip ko. Arman, agaman tayo ito Diyos na dimtangga nga, si kakaradkad. Nakapimpintas ka nga talaga, Grace. Nakabangbanglo ka. Kaya nagbalinak to ka na yung napintas ka na banglo para kang Arman. Intan, kaya numubalin na ko ma. Makadaanon taniti balay mi. Uno saan ka nakur ka? Ano nga tanong Intapilag Hotel? Ana? Kasla magagara na ako na. Kasla kayat ko nga dan mapasama karata, Grace. Kasla kayat ko nung kirabin naman sanas mo. Ngasip-sipan ta ko. Oo kamit. Agtutur ka. Agtutur ka. Talaga agtuturak. Inta ka din. Kaya't kang iyam amo ka na nanang ka ni Gigi nga kapsat ko. Kaya numabalin. Kaya maangay ito nga dagos ti kasarta. Itilagan dalag ni manong naming agturong agawid iti laon yun. Iti bas nga nagluganan mi manong. Iti pa nagkatugaw mi, arakop aklang arakop kayong kuwana. Numuno ta nakaalikod, tiramay kanda nakulap ko. Manong naming numanan ikatan na. Sika, makadlaw di kiti kawal para ta nga pasahero. Nakalalikod yung taramay mo, tatakulat mo, isal-saluksok mo iti barokong. Agtutur ka, Arman. Sana kung nga makatutur eh. Malagip ko nga, ada istoryada nga, mabarinda ka nung tag-sex, iti uneg tibas. Hanya? Kasano ko ma? Siyempre, Rabi, matay ti silaw. Patasin ta. Naglokohan. Arman. Nasinta. Kasano ko ma? Wala na, nakaturo na kita abay ta. Maturo ka kung tamnodan to pakipan ko. Sige, maturog ta ka rin. Kore tatantanin. Asadagtan. Manong nemi nalawagan ito makadanon kami. Kasi pa nakelak nga nangyam mo kani Grace kadananang kastamatan ni Gigi kani kita kakabagyan. Minanang! Ay, Arman ako! Nakakagwapo! May bagay unay dito kaduwak nanang ni Grace. Tagbaling nga manugang yun. Ay, apo, ay, ati manugang ko. Kapipintasan nga manugang. Karuba, kapag tayo kakabagyan. Makasto at agpili. Nagpintas. Isubat natin ni Gigi. Tiipag mo. Hi, Gigi. Ay, ipag, nagpintas ka nga talaga. Ay, nagkasat ka si Arman. Ay, sasapo. Kasi labat la imported na ito. Agbalintun ng asawa, ma. Ay, naglapsa ta. Kahit naragsak mo na talaga, dananang kini Gigi nangawat tagbalintong asawa. Takunak kadakuan naman ng name no kasanulaeng, katsakbay ng subliak iti Saudi, kat agkasar kami nga umuna. Kat gas gagangay, manong name ni gadag bakasyon, nga OFW, yan, nagpangrabii kami mata, the welcome party. Kaya nakisango akmet kadag iti kabagyak nga uminom, kaya nagpulutan. Madamdaman to ni Grace manong nga pulutan, kanak. Siyempre, madanunon to reta terabi. Permiya nga dut imay, mesa-mesa nga umay. Kasin, bayadam lawas dito yun na eh. Pangalaktot ko kalding ko dito eh. Tapi nga kalding nga naluton.
Sige, no manok. Gala, parchin yun. Dito pwede. Manok. Ala, sige. Makambo ka mangbayad. Mano nga aso, mano nga kalding. Sige. Tapno, adumot lang ti mapulutan tayo kan napaot tayo nga giinom. Kasta nga ron tinapasamak, nagdatinulong dan nga nagpulpog, ada kiti kalding, nga nagparti ti manok, ada pa napan iti ikit ti baybay manunemikin ng sangpid dan ti darakil nga ikan, apo, naka-adokid ti nga masidakin mapulutan ko nam, layos ti mainom, nakadado, ay kastoy, iti, aggapo ti Saudi, kastoy, kastoy ata, panagpaala na, sa nung nga kagpahala ka absat kat dawaragsakan ng launay. Adapay ng sabat kanya kagbalintong asawa. Nakalaplapsat ko na. Opo, lapsat na na ya. Ay nga manong nemi nga kabaraan ti inom. Hindi umasadag ni Gigi kanya. Manong, kunan ni nanang, kadisarding mo pala tuminom. Taing kan iti sa lidyokin ni Manang Grace. Ingkan. Kung kita, alaan, makauray di kita kakadong nga ginom. Baka masuron ni Manang Grace, baka iturugan na ka. Uno, ilak na dyan daw, na masuron. Amo makita, magagaram mo ti suna. Alawin la. Awanda na gading ko. Magandang gayak laeng. Sumimsimak labasit. Pangkondisyon. Ingkad nung aruda na, kadne. Pati rin ito pag background mo kita naibusan. Kani, di ka tindog na. Manong nemi dinagdag na ni Gigi. Tamang kano matiktikan di ipag na. Gabota rumar sumrek kano iti silad mi ni Grace nga madlaw nga sila matiktikan nga gururay. So ako na, mga kasin, kalugaran, karuba, ulitag. Na pa, Herman, gumanat kan sa natin. Ada gururay nga sa bali nga pulutan. Ala, ituloy yun at arda ato. Uminom ka nagpulutan wine. Awan nag-aapa wine. Kit gumanat ni Grace. Kit wanaram ang barok. Rupang ko na ya. Di na kang pagkadanagan, tinaskan ka dadan tumatan, apo kumi kini kabagais. Kaya mong kadagkapsat kami kininanang mo, ha? Ay, huna, Angel. Sabi ko mga Angel. Sige, Gigi, umaykan. Idigusan mo't amanong. Ano? Nagababayin mo't kanimanang Grace. Ano, naglapsat ka ng banglo. Gatuin, awanda nag Gigi. Nukas ka sa nulayang. Adantun ka anak ka. Ay, umayakon Grace, umayakon. Manong nemi, abagsarek ko iti kwarto ko nam inlak ko sigud. Agadiwara itinabanglo. Po, nabangluak mo, nakadigdikos ko man, medyo pinasitsitak mo tibagi ka. Nakabalabalak-latan ni tuwalya. Nagtutbrasak mo ganun baga. Talaga nabanglong sangaw ko. Mabayakon nga dagos ken kuha naman ng nemi. Sa ko inarakop, idita may kat kon tuwalya tibagi, ket lamo-lamuak ngayon marakop ken kuha na. I love you so much, Grace. Oh, Arman. Ibatig kamit unay-unay, Arman. Wow, mapasama kan tinabay kung ginarapahap. Saan kulangin nga basta makita. No dagit mga brusak, may gamak, makinikinit ko, maagkak. Nga aguri ka. Sakbay nga, mapasamak, ti kahit ang mapasamak. Ado daw kumaking karman. Ado daw makim kanya. Abay,
at damagam kanyak nga sa mo nadamag idi. Ano na ita? No, naibagakan ka ni Manong Nathan, ti may panggap, iti, Arman, agura ka pala, madamdaman tunday ta, Grace. Yun o nata pala, ti amin, gumana na ako. Guri ka, anda pala ibagakan ka, anda pala ipudnukin ka, anang ipudno, hindi kita nga pudno. Arman, Arman, nakainom ka kami eh. Pangpagana. Opo, iti barukong mo mismo. Arman, di mo na kagatin. Kasla ka lamang anak pa isunti. Karamkam di. Arman. Uwain manong nemi, adda kano kayat nang ibaga kaniyak nim saan kun nging kaskaso. Gumana tak unayin manong nemi agasem. Ta talaga nagimas nga karamkaman nga pagsinsinublatek na giniduaman sanas na. Kalpasan na manong nemi pababakpahit, tigiwat ko, tibibig ko, ti ulo kini baba. Unayin manong iti kinabasana. Nagsansanap-sapak manong nemi makabusbuslo. Arman. Manong nemi nadlaw ko iti baba nga nalawa. Nalawa nga nabuslon ti pag-arayutan manong nemi ti disuor, ti diro ti disuor. Saalin nga virgin. Okay lang. Mamanon ti masaraka mga virgin ko, nakmo tinakam ko. Tinaskan kat saan na kamarigatan nga mangsarak ti kuweba naman. Kinabudno na kinsarak ko, ti dilak kita. Sa ako pa nagkuti-kuti tunig ko. Arman. Opo, unay aram na ito nga babaeng ko nak. Tadyak pa inyusok, nga talagang napanan. Arman. Ing pangatok tuyulok manong nemi di magasak manin iti barukong nasa ko inamalan nga ninutnut dagi di bibig na kabayatan nga tiramay ko manong nemi kit sinapul ko ti kuweba ni nalawa. May sa talo nga ramayin kat Arman. Nalawa ti kuweba na manong okay lang. Okay lang. Manak medakkel mo kanyak, nalukmag mo kanyak. Kaya ka po tagumana takmaten manong nemi, nyusok ko na, sinserek ko. Ringles manong. Kas naglulub na akin. Ngayon sa ngabali ko na, tinaskan ka. Mapana ko. Grace. Arman, Grace. Agyaman na, Grace. Agyaman na. Ariyo, na ragsak kakaliwat lang. Nawin ano ka? Winado. Mabaling ka ditagdaman? Ha? Ano tamagin? Si katagdamag ano siya? Naibagak idikin niya. Naibagak idi pa iladamo nga nga duwa tig itinagbalin nga babae ti biyag ko. Itinapalabas, di ba? Si katimikatlo. Ket siya. May kamanuak, men. Siya timikatlo ko na, Arman. May katlo ka, men. Ha? Naglukod na giti duwa. Siya may katlo. Apay na pasamak ka na giti duwa. Ano yung kumapalan sa pulan daking ka? Apay nga binabayan na ka.
ang mga no, kastantong materamidam kanyak arman ha. Iso nga damang keng kaitay no, imbagakin ka ni Manong Nathan, ti may panggip, tinalidam nga napalabas ko. Kasla, awan di malagib ko yung magana. Ididamo ba lang ibagakin ka? Ay, aw mo titurid ko eh. Ano namin data? Ha? Iso nga ti amok kita, ni Manong Nathan, ti mismo nga nang ipudnukin ka. Ano namin data? Sigat ti may katlo nga lalaki di biyak ko. Kaya okay lang, siyak ti may katlo. Ano ko mat problema kat si kamat may katlo ti biyak ko na naminduak nga naganak kabalasang. Ani-anya to ko na. Naminduak nga naganak kabalasang. Sika, naminduak nga naganak kabalasang. Kahit mo sawan, italang mo, sa ka na bagaking ka ni Manong Nathan, awan di magbaga na. Ala, ti among kita mumon. Nga na ibaga ni Manong ko ka. Isugarot ka dyan ko ni bagbagaking ka, tati amok kita, si awat kalatakan niya, kati likodan ti amin. Arman, kakura na ka din? Kahit mong sawan. Dagiti duwang ubing nga kaduam, kadagiti ladawan ti Facebook, at dagiti anak mo. Uwin, anak ko ida. Daadan kini Eva, lalaki kin babae. Iti duwang ama, duwang lalaki nga nangalilaw kanya. Iso nga, inalilaw nakmat. O, antiranta ka mga lilaw kayang kaarman. Amo ti Diyos. Ibudnok ko makang ka, idi. Ngam, jak na ikan dito red. Ti amo kidi agad. Ni Manong ko tinang ipudnok kayang ka. Ti amo ka agad si awat ka. Ito na nga napalabas ko. Oh, ha? Ala. Ti amok la ko ba? Pakawanin na, Karman. Pakawanin na. Imulit ang iba't patay ka. Kinawan tiranta ka mga lilaw kay ka. Ang nakas pagarikan ta dinaon kaya. Awan maramid ko ha. Awatik may sumanda ito di gasat ko. Manong Nemi, kaslanal pa iti abagak na nibikatan. Kat siyempre, sinudsod na nanang kinitatang. Ay, nanang kinitatang, ninanang kini Gigi. Ay, Arman. Sabi na, abay, kaslasang kang nagganas di rabi eh. Ana, ay ganag-gadyo ka man lang. Madaman ti rubat ni Grace nanang Gigi. Taabi man o. Agawidan sa J. Lucas. Pag-awidan mo, di hantag kukuyog mapanggay mga sasawa. Kasi trapanom, di ba? Tsaka mo narumbing ikasar ko nung saan. Alam mo, ano, apay? Ada ba din ang talang? Nabagsit sa nga una? Nalawa ti kuha na? Nalawa? Taan namin doon ka naganak. Ha? Di ka jobing nga makikita mi ti picture na katanak na gaya. Duwa nga ama, ti duwa nga anak. Ano ha? Manong Nemi nagsubliak sa Saudi nga Jack Inkasad ni Chris. Kaya dito sumangpetak sa Jai Manong Nemi. Kabayan. Ay, bayaw. Dispensarin bayaw. Ay, Nathan. Yung sa nga natulit panagbayaw ta. Abay met. Abay nga, di mo impud no. Nga namin doon kayong nga naganakabalasan. Diyan mo kagit imbaga di kapsat ko. Dahil tamati ko na ni Grace. Diyan mo na kit imbagam kanya akong. Alaga na dalata ka kabayan. Na talaga kasama mo kaya ti kapsat ko. Hanap nagayatan kasi di ka napasamak kung gaasat na eh. Aramid ti alilaw nga lalaki. Nagayat. Ti amo na akit
napudno. Diyan, iti masikugan, binaybayan. Pinadas namin na minsan. The same story. So nga namin doon nga naganak. Ti amog ka, agapot sikat may ikatlon bayaw, kita sika ko man, ti makaawat. Han maawat ako mabayaw, no, anatan, kabayan, no, naibaga kanyak yung muno na. Tapno ka magdesisyon na. Nabigla ka. Naungarat mabalin ko, Santa Madgayam nagkatuluyan nga bayaw. Manong nemi, nadaduma kita nugutak nga basol ko. Wait, tadyak nagpalutput. No apekit ngamin nga nagagaran naklatan nga makakita, makaarakop kan makatagikwa kan kuwana. Hindi ta makitak lang ti picture na, tiladawan na. Nangaro na lang din, hindi personal nga makita ko ni Sono. Awan talaga edi tirantak manong naming nga mangikasar ka ni Grace. Emiti may isang aldaw manong naming nagring ti cellphone ko. Gabutan ni Grace tumautawag jak edi ikas kaso man. Ngayon makulit. Edi tiga po na no apeng in kaso. Hello. Arman. Ikasarnak manunasan. Ngam karbang ngam nga maamuan ti kinapot no. Ha? Masikukak. Manen. Iti may katlo agad daw, Arman. May katlo nga lalaki. May katlo nga nakasikog kanyak. Kalawan sa bali ng sana sika. Ipakamok lang kaya ka. Yung tsak ibaga nga. Ikasarnak tapno sa anak. Nga ganak manin nga balasang. Karbag nga mga mo. Yung sang kapilitan na talaga nga si ka may katlo nga lalaki di biyag ko kat mangtid may katlo nga lalaki. Ipasa nga ikot anak ko. Kat nung lalaking ipanagan kuntukin ka. Arman Jr. Manong nemi, iti may pasngayan ti anak ni Grace, nakitak ti picture na timpakita na manong. Lalaki nga talaga. Karimbaga na nga Arman Jr. timpanagan. Kabayan, di ka kadi maasyan iti anak mo. Kabayan, bayaw. Alay, tuloy ta ka din, di ba nagbayaw ta? Awan ti pagdanagam ka duwa nga anak na ngayon muna. Ta nakasaritak na kamsat ko, nakasagana nga mga ibati, kadaranang, numampay na sakit para kayong kuwana. Tano ikasar mo ti kamsat ko. Diyan lang anak mo, naputot mo ti kadin nayo. Sige bayaw, ti sumarunong pa nagbakasyon ko. Talaga ikasar kuntun ni Grace. Ngayon saan ko ngayon palubos ba nung naming nga maisina kayong kuwana dagiti duwang anak na. Tamasya anak bet manong. Ingkasar ko nga ron ni Grace ba nung naming katiagdama talo dagiti anak dagiti nagbaling nga si bibiyag. Ngayon pa kalaglagi pakmanong naming. Amang mangtid ka na kami nga gasawa tiragsak. Imbilang ko nga nagtawad kanyak daadan kini Eva nga imuna nga anak ni Grace, iti duwa nga lalaki. Kaya nung kasano ti panang ipatag ko kini Arman Jr., kasama ti panang ipatag ko kada adan kini Eva. Kaya patsya ka nakin ti Diyos na ito'y manong nemi. Ti may katlong babae, kadi son ti nakagasat ko, nga siyak met ti may katlong nga lalaki, ti biyag ni Grace, nga siyak ti kagagasatan ko na. Taawanin ti sa pulag pa iti asawak, tanapudno, nadungo, man nakaawat, nga ina, ken asawa. Naragsak kami manong nemi ti likudan nga saan ko nga pudno putot di kiti duwa nga inauna
nga anak ti asawa. Tanaman pa'y adamat idinakam damanong nga amuda sa nga siyak ti pudnong amada ngem iparparik nada iti panagbalindang anak kanya. Akas man ti parparik na kadakwada nga siyak ti pudnong amada. Dito nga ron ti pagkasalita ak manong nemi kadagyaman naklauna iti anus mo nga nangimasan. Kat sa gamanak iti panakaikarina nga naiburay mo ito nga programa. Kasi sabi ko matadamat na ibati ng adal, liwliwang kat pagsarmingan ti biyag kadagiti padak kadimig. Nang nangruna kadagiti padak nga dati kanagdama ita nga OFWs. Tuy nga radagyaman nga pagkaya mo, Arman. Iti La Union. Thank you, King Arman. Thank you pa nang ibura ti pagkasalita. Kasmesa nga OFW. Kayan kasama ten, iti gasat mo nga naalilaw kadagitay nangalilaw. Thank